Kaibigan, napakabuti ang Panginoong Diyos sa iyo ngayong oras na ito. Sapagkat inilaan mo ang oras na ito upang pag-aralan ang gininto ang salita. Na hindi man lang tayo magsasawang pakinggan sapagkat dito natin matatagpuan ang kapayapaan, kaligayahan at pag-asa ng kaligtasan. Kaya inaanyahan kita kaibigan na iyong masugid na subaybayan ang programang ito, Oras ng Pag-aaral upang malaman mo kung ano ang panukala ng Diyos para sa iyong buhay, Kristiyano. At maging karapat dapat ka sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral. Binabati kong ang lahat ng mga ating mga viewers. Nandito sila sa Sister Juliet Valdez sa Palau, Sister Clara sa Qatar, si Brother Jess and Sister Amparo Cox sa Lumalinda. Sila tumawag at nagsabi na sila ay nanonood din, mga kaibigan, mga kapatid. Dito sa Pilipinas, sa uh, Central Luzon at buong Pilipinas, maging saan ka man kaibigan. Ngayon ay pagkaluban kanawa ng ating Panginoong Diyos na mayamang pagpapala ng langit. At uh, nais kong magkaroon ka nito, kaibigan para mas magiging alive at vibrant ang iyong pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos at maging bilang isang tapat na Kristiyano. Makipag-ugnayan ka lamang sa amin dito sa NPUC o sa malapit na lugar sa iyong iglesia o Seventh-day Adventist Church. At bukod dito, mayroon tayong downloadable outline na pwede mong gamitin sa ibaba. Makikita mo yan sa description para sa iyong pagtuturo ng leksyon, sa care group, class discussion, at uh, maibahagi mo kung ano ang uh, ibig sabihin ng salita ng Panginoon Diyos, ano ang nututunan mo, ano ang mensahe sa iyo, at anong gagawin mo para magkaroon ng transformation ng ating buhay uh, patungo sa karakter ng ating Panginoong Yesus. Ngayon ay makakasama natin ulit dito sa studio ang lalaki ng Diyos na handang uh, magkaloob ng kanyang katalinuhan galing sa ating Panginoong Jesus ang uh, direktor ng ating publishing ministry dito sa North Philippine Conference, walang iba kundi si Pastor Abraham Del Rosario. Pastor, kumusta ka? Mabuti ka, Pastor Ray. At uh, gagalak kami na makasama kayong muli, makapatid kapatid, sa ating uh, pag-aaral ng leksyon sa oras na ito. Mm. At uh, bilang bahagi ng ating gawain sa nalapit na October 14 na distribution ng uh, uh, The Great Controversy Global Distribution. Mm. So October 14 ay magdistribute distribute kayo mga kapatid ng The Great mm. Controversy. Mm -hmm. Ito ay para uh, kayo ay maging kabahagi sa pangangaral ng salita ng Diyos sa pamagitan mismo ng pag-aaral, pagbabahagi. Mm. And then at the same time ay lalago at lulusog ang inyong espiritual na pamumuhay. Then at the same time, malalaman ninyo ang mga nangyari nung nakaraang mga panahon sa ating kapanahonan at sa mga panahong darating. Ang conflict between Christ and Satan ay makikita ninyo na si Kristo ay parating nagtatagumpay. Then at the same time, ay gusto ko pong ibahagi sa inyo itong uh, flagship natin sa Philippine Publishing House, ang Health and Home. Kayo ay mag-subscribe nito mga kapatid, mabibless kayo. Then at the same time, malaman ninyo ang mga kaalamang pangkalusugan hmm. na katulong sa atin upang bumuti ang ating kalusugan at lalong bubuti ang ating spiritual sapagkat Amen. malusog tayong sumasamba sa ating Amen. Panginoon, Pastor Ray. Thank you, Pastor Rabe. Tayo po ay uh, magpapatuloy sa pamagitan ng maikling panalangin. O Panginoong Diyos, sa manaming banal, matawag po kami sa inyo sa iyong banal na harapan na Hihingi ng kapangyarihan ng Balan na Espiritu upang maintindihan namin at magkaroon kami ng karunungan at uh, may isa kabuhayan at magiging tapat at matatag kami na naglilingkod sa inyo habang naghihintay kay Jesus na aming manunubo sa tagapagligtas. Pagpalain ng bawat sa amin at uh, patawarin kami Panginoong Diyos sa aming mga kasalanan. hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pamagat ng ating pangwalong paksa na ngayon ay ang sabat at ang katapusan. At ang talatang sa ulohen ay matatagpuan sa Epeso 3.9, ito pong sinasabi, at maliwanagan ang lahat ng mga tao kung ano ang pagiging katiwala sa hiwaga na sa lahat ng panahon ay inilihim ng Diyos na lumala lang ng lahat ng mga bagay. Ito'y isang pagpapala na dadako tayo sa ating leksyon na pangwalo ng sinasabi ang sabat at ang katapusan. Ang aking kasama dito ay si Pastor Abe na nakahandang ipaliwanag sa atin ng tatlong punto na ating uh, mabibigyang pansin sa ating paksang ito patungkol dito sa sabat at ang katapusan dahil nung nakarang uh, linggo ay Oo, napag-aralan natin ang patungkol sa sabat na malaking kaugnayan ito patungkol sa pagsamba. Mm. Na pagsamba sa ating Diyos na lumikha na siya lamang ang pagbigyan o ibibigay sa kanya ang uh, tamang pagsamba ng bawat isa sa atin na nakapaloob dito ang araw ng sabat. Ngayon ay pag-aralan natin na mas malami, malalim pa at mas malawak pa ang ibig sabihin ng pagsamba sa ating Diyos na may kinalaman dito sa araw ng Sabat at ang katapusan ng ating buhay at ang katapusan ng mundo na ating kinalalagyan. Kaya uh, meron tayong tatlong punto na ibibigay sa atin ni Pastor Rabe. Ano yung tatlong punto, Pastor Rabe? Wow, napakaganda yan na talakayan oh. natin, uh, Pastor. Mm -hmm. Aking mabuting kaibigan. Alam nyo ang background kung bakit natin papag-aralan ang na bagay na ito. Mm -hmm. kasi Meron tayong iisang pinagmulan, okay. iisang lahi tayo. Mm -hmm. Iisa ang magulang natin at iisa ang Diyos na ating uh, uh, pinupuri, sinasamba at lumikha sa atin. At mm -hmm. uh, tayo din ay bilong tayo sa isang familia. At uh, tayo ay mga anak na lalaki at babae ng ating Panginoong Diyos na tayo kay inayos, inanyuan mm -hmm. at hinubog sang ayon sa kanyang wangis mm -hmm. at kalooban. Mm -hmm. At ang paglalang ay nagtustos sa atin ng tunay na uh, pakiramdam ng tinatawag na pagpapahalaga sa ating sarili, yung self-worth natin. So ang araw ng Sabat ay isang pagpapahalaga na ibinigay ng Diyos sa atin. Mm -hmm. Isang pagpapahalaga na hindi niya inilihim ang bagay na ito. Simula sa paglalang, sa ating kapanahunan, at sa darating na panahon ay mangingilin pa rin tayo ng araw ng Sabat. Sa ngayon Tatalakayin natin yung tatlong mahalagang punto, Pastor Ray. Yung una, tatalakayin natin yung a call to worship sa Revelation chapter 14 verse 7. Mm -hmm. Then tatalakayin natin yung a counterfeit worship, mm -hmm. yung uh, ang mayroong kasing si nabanggit dito na wag natin sambahin ang hayop. Sino yung hayop na yon? So yung hayop may background siya sa counterfeit worship. Mm -hmm. Then dito tatalakayin natin yung a commitment to keep the law in the faith of Jesus. Bali, oh. three letters si ito. Oh. Uh, yung una ay a call, counterfeit, and commitment. Commit uh, mm -hmm. Diyan natin matitest. Ngayon dito ay kung babasahin natin, Pastor Ray, ang Revelation chapter 14, verse 7, ito yung uh, panawagan ng Diyos na tayo ay magpasya. Okay, pakibasa mm -hmm. po, Pastor. Okay. Sa Apokalipsis 14:7 Sinabi niya sa malakas na tinig, "Matakot kayo sa Diyos at magbigay-luwalhati sa kanya, sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom. At sambahin ninyo ang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig." Okay, hmm. napakaganda no yung punto ng talata na sinabi ni Juan Revelador. Dito binabanggit na ang anghel ay nagsabi siya ng malakas na tinig, yung malakas na tinig kasi ay hango sa record na megaphone. Megapon. Oh, <laughs> oh, megaphone. Oo, ay megaphone na tinig. Megaphone oh. or megaphone. sabihin ang Diyos ay hindi siya uh, nagbibiro kapag sinabi niyang matakot kayo. Ibig sabihin sinisigaw na niya, kailangan niyang bigyan tayo ng atensyon ng pansin Ng bagay na ito ay mm -hmm. mahalaga pag ikaw gumamit ng megaphone, ibig sabihin gusto mong malinaw ang pagkarinig. Mm -hmm. So dito, tinatawagan tayo pastor ng ng Panginoon na tayo ay matakot sa kanya, magbigay ng luwalhati sa kanya o galang mm -hmm. sapagkat dumating ang oras ng kanyang paghuhukom. Okay? Oo. At ito ang sabi niya, at sambahin ninyo ang gumawa ng langit at ng dagat at ng mga bukal ng lupa. Mm -hmm. So dito, may mga punto na gustong uh, ipahiwatig ang Panginoon na ang pagkatakot sa Diyos, ang ibig sabihin ay paggalang. Mm -hmm. Sa atin kasi ang salitang pagkatakot sa layman term ay para bagang pag nandyan siya, natakot ka, nagtatago siya, oh. nagtatago ka. Pero ang pagkatakot, that means reverence. okay mm -hmm. Respect natin oh. sa ating Panginoon. Sapagkat bakit natin siya bibigyan ng respect? Bakit natin siya... Uh, pupurihin dahil siya ang lumikha sa atin, yung dinidiscuss natin noong oo, nakaraan. Oo. Siya yung lumikha sa atin, kaya karapat dapat siyang respetohin, karapat dapat siyang galangin. Then at the same time, ay ibibigay natin ang walhati sa Kanya sapagkat darating ang oras ng tinatawag na paghatol ng ating Panginoon. Hmm. Ito ay panawagan na tayo ay mag-decide, a call to make a decision. Tama. Ano bang gusto mo? sa Diyos na lumikha ang sasambahin o sa sa mga taong wala namang kinalaman sa pagkalikha sa atin. Oh, oh. Mm -hmm. So para sa akin, uh, ito ay larawan ng isang JOSH uh, na talagang sinsiro sa kanyang mga salita. Panawagan mm -hmm. na tayo ay magpasya, Pastor. Then itong panawagan ito ay panawagan din ng tinatawag na sambahin natin ang manlalalang. Ah, uh, minsan meron akong kaibigan na nagbibiro 'yung asawa niya. Pero kaibigang hindi Roman, ay kaibigan na uh, isa ibang pananampalataya. Ang sabi ng kaibigan ay binibiro niya 'yung asawa, "Darling, sabi niya, ay wag ka nang pupunta doon sa pagsamba ngayong araw ng linggo." Eh bakit naman, "Darling, ayaw mo akong pasambahin. Eh sabi niya ay yung sinasamba mo doon, ako ang gumawa niyan. Ako ang nagbenta niyan. Tapos <laughs> niyoyokoran mo, huwag ka nang sumamba doon. Mm -hmm. Ako na lang sambahin mo. Eh yun, niyoyokoran mo. Eh, ako na lang mo. Uh -huh. Ay may punto yung kasi sculptor yung lalaki, gumagawa siya ng mga inukitang mga anyo uh, na yun naman ay sinasamba ng sangkatauhan. Uh, e malinaw nila. dito mm. sa Biblia na ang sambahin natin ay yung lumikha ng langit at lupa. Huwag nating sasambahin yung nilikha ng Diyos. Yung tao ay nilikha ng Diyos. Mm. Ay yung tao ay lumikha ng kahoy at yung kahoy ay nila, nila sinasamba ng mga tao mm -hmm. at bahagi pa. Sabi ng mga propeta ay, bahagi sa mga pinagtapyasan ng kahoy ay pinanggagatong. eh anong uh -huh. pagkakaiba nung pinagtapyasan at yung dun sa inanyuan? Walang oh, pagkakaiba. Oh. <laughs> oh, nilipat lang. Nilipat inanyuan lang. lang. Inanyuan Pero kahoy lang. pa rin. Pero kahoy pa rin. Na nilikha. So yun oh. ay pagpapakita ng respeto sa Panginoon. Na oh. huwag natin ipagpapalit ang Diyos natin sa isang obra ng tao kundi yung Diyos mismo na lumikha ang sa tao ang sasambahin natin hindi yung tao na nilikha ng ating Panginoong Diyos. o yung yung taong lumikha ng larawan na walang kabuhay-buhay ano mm. walang kaisip-isip, walang pakiramdam, walang pakinig. Tapos yung, yuyukuran mo yon mm. ay hindi na hindi na mabuti sa Panginoon kasi nasa utos 'yon, pastor oh. na. Thou shalt not make uh, any grievous e, image. Pangalawang utos. Pangalawang oh. utos yun. Paglingkuran. So, huwag mong paglilingkuran niya. sila. Huwag oh. mong sasambahin Sasabahin. sila. Sapagkat ako ay Diyos na mapanibughoin. Nasa Exodus yun. Oh. My friend, bisahin mo nga at para malinawan itong oh. mga kaibigan natin. Kasi ang binabanggit dito ay worship. <laughs> worship. A call to worship the Creator. Sige. My friend. Sabi niya dito. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili na inukit na larawan o anumang kawangis ng anumang nasa langit, sa itaas, at nang nasa lupa, sa ibaba, o nang nasa tubig, sa ilalim ng lupa. Huwag mo silang yuyukuran. Verse 5. O paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin na aking pinarurusahan ang mga anak dahil sa kasamaan ng mga magulang hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin lahi ng mga napupuot sa akin. So hmm. napakaliwanag ay sambahin mo ang gumawa ng langit at ang lupa. Eh, yung, yung kahoy naman na ginawa ng tao, hindi naman gumawa ng langit oh. at lupa. Po, pwede bang sambahin yon? Oh. Ay Eh, napakalinaw na siya ang sasambahin natin. Ang nakakatakot dito, ang sabi ng ating Panginoon, na aking parurosahan ang mga anak dahil sa kasamaan ng mga magulang hanggang ikatlo at ikaapat na salin lahi ng mga napupuot sa akin. So yung pagsamba pala mga kaibigan sa mga Diyos-Diyosan ay pagkapuot, no? mm. pagkapuot natin sa Panginoon. At yan ay very sincere ang ating mm. Panginoon sa Three Angels Message sa Revelation 14 oh. and 7. Uh, worship Him who made the heaven and the earth ha? and the fountain and springs of water. Yun ang sinabi ng banal na kasulatan. Mm. So mga kaibigan ko, napakalinaw na titignan natin na ang Diyos nung kanyang ibinigay ang kanyang mensahe sa tatlong sinugong anghel, binanggit niya na ng malakas na tinig, hindi na nagbibiro. Oo. Ibig sabihin ay sincere mm. ang Panginoon. Parang, Hoy! <laughs> <laughs> bakit ka nang gaganyan? Parang ganun ba? Para babigyan tayo ng atensyon. Para magbago tayo sa ating mga desisyon, dito na tayo sa lumikha sa atin. Huwag tayo sa mga nilikha ng kapwa-tao natin. Di ba sinabi mo kanina, <laughs> Pastor, ay yung malakas na tinig, megaphone. O oh, megaphone yan eh. may cellphone ka, oh, oh. at uh, nilagay mo sa uh, silya o anuman nilagay, at mahina yung kanyang... Ringtone, oo, hindi mo naririnig. <laughs> Wala, hindi mo napapansin. Pero pag malakas ang ringtone niya at may oh. tumawag, ay rinig mo agad, eh kuha mo agad. Kuha agad eh. Iyan ang ibig sabihin na malakas ang tinig na ito na napaloob doon yung mensahe ng tatlong anghel yeah. na pabalita ng walang hanggan, yeah. na hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat ng mga tao, upang matakot sila sa Diyos at sumimba. Mm -mm. o sasamba doon sa uh, lumalang ng langit at lupa. At uh, ang isa pang mga napansin ko dito, Pastor, uh -huh. ang mga anak pala ay mapaparusahan dahil sa mga kasamaan ng mga magulang. <laughs> yeah, oo. Oh, oh. Kaya tayong mula malating, sa oh, ikatlo hanggang ikaapat na salinlahi. lahi. Oh, kaya tayo isang Until magulang. Until fourth oh, oh. generation ano? Mm -hmm. Yung dahil sa masamang ginawa natin sa Panginoon. Kaya mga kaibigan oh. naming mga viewers ay oh. maging maingat, maingat tayo. tayo. Maingat Dito tayo. Sa ating tinuturo sa ating oh. mga anak na mabuting at may mga magulang na kung nakatagpo sila ng ibang pananampalataya na ayon sa biblia uh -oh. na pinahihintulutan ng mga magulang. Uh -uh. Basta naroon sa uh, tamang landas. Mm. At isa pa dito pastor napansin ko yung pinabasa mo sa akin ay yung akoy mapanibuguing dios. Ayun. Ba? Uh, silo, parang seloso ang panginoon ano. Pero sa verse 6 ituloy mo pastor. Oo. Meron siyang magandang blessing diyan. Mm. Ang ang panginoon ay nagsisilos. bakit kaya yon bago tayo pupunta ron. Uh -uh. Ang isang punto ko na ay sapagkat uh, ang pagseselos ay yung tamang paraan ng pagseselos mm. na nakikita mo yung isang bagay na mahal mo at ginawa mo tapos lilipat sa sa iba o kaya na magmamahal dun sa iba Oo. ay masakit sa iyo yon parang may naaalala ko pastor yung nanay ko ay may grocery noon di ba mm. pag mangutang yung kapitbahay sa bahay namin Mm. Ay eh, 'di doon sa grocery ng nanay ko, kaya nabankrap 'yung nanay ko. <laughs> Pero pag bumili 'yung pinauutang doon sa kabila, doon ko Ayan. 'yung nanay ko. Parang oh, oh. ganyan ang panginoon, oh, oh, no? Oo, <laughs> ganoon ang panginoon. Uh, ang punto nito kapatid ay kaibigan, ay, ginawa tayo ng Diyos, uh -huh. 'di ba? Uh -huh. Sa kanyang larawan at bangis, mahal niya tayo. nagkasatalay sala tayo. Tinubos tayo. So pag-aari na tayo, ngayon hmm. ang gagawin pa natin ay Uh, mayroon pa tayong inanyuhan, uh -huh. doon pa tayo sasamba, doon pa uh -huh. tayo maglilingkod, ay masakit naman doon sa kaf, sa panginoon uh -huh. Diyos. Kaya, yun ang tamang uh, mapanibughuin, na kitang-kita ng panginoon Diyos na tayo ay lumalayo sa Kanya, masakit sa Kanya. Kaya, ginawa niya lahat ng paraan para mapabalik tayo. Kaya yeah. dito sabi niya sa verse 6, sabi niya, Pastor, uh -huh. ngunit pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig, ang libu-libong umiibig sa akin, at tumutupad ng aking mga utos. Oh, hindi Kaya niya ganda. sinabing, iniibig ko ang mga nanampalataya sa akin. Hindi. Oo. Ang mga tumutupad sa aking mga utos. Kaya kaotosan pala sa Biblia na tayo ay sumamba sa gumawa Oo. ng langit Oo. at lupa. Oo, tama, tama. Kaya yung Apokalipsis, pastor, ay panawagan na magpasya na sumamba sa lumalang mm Minsan kasi ang problema natin, ang, ang dapat sambahin natin ay yung napako doon sa cross si Jesus. Tama. Oh. <laughs> hindi yung... <laughs> hindi yung kawangis ni Kristo ang ating mm. sasambahin. Mali yun. Oh. Kasi may mga references tayo dito na nagsasabing wag tayong sumamba sa mga bagay na nilikha ng mga tao. Kundi sasamba lang muna tayo doon sa Diyos mm. na lumikha sa atin, tumabos sa atin, at nagmahal sa atin para Pagpakitaan tayo ng wagas na pagmamahal ng ating Panginoon. So, gusto ko yung binasa mo, Pastor, kanina na, ngunit sabi niya, pag uh, pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig ang libu-libong umiibig sa akin at tumautupad ng aking mga utos. Magandang balita ito, Pastor, sapagkat uh, ang sabi mo ay, ang call to worship, tinatawagan tayo ng Panginoon Diyos na sambahin natin siya. Hmm. Ngayon susuriin natin bilang isang nilalang. Mm, mm. Susuriin natin kung yung sinasamba natin ay talagang siya ang gumawa ng langit at lupa. Tama. Oh, magandang balita ito. Kapag hindi tama na hindi sang-ayon sa Biblia dahil maraming panlilin panlilinlang mm. na ang sinasamba mo pala ay iba na. Uh -huh. oh, pinupuntahan mong araw ay iba na <laughs> oh, Hindi mo na ipinaprioritize Kasi ang ibig sabihin ng pagsamba ay Iprioritize mo ako mm -hmm. oh, Unahin mo ako kaya mm -hmm. you first. Unahin mo ako dahil akong manlalalang Ako nagbibigay mm -hmm. lahat ng kailangan mo Ako ang tagapagliktas Ako lahat ang kailangan mo Ako ang dahilan kaya nabubuhay ka Kaya sambahin mo ako yeah. So yung pagsamba, ibibigay natin sa Diyos Unang una sa lahat ang ating buhay, ang ating iniisip, ang ating pagkilos, ang ating pag-usap ay maibibigay natin ng pagsamba sa Diyos. bagay, ang pagsamba naman ay kahit anong oras. Yeah. Ano, Pastor? Yeah, Pero pwede yung... kang manalangin anumang oras. Oh, oh, oh. Pero merong specific day na inilaan ng yeah, Diyos para no. sa atin. Yan yung nabanggit kong nakaraang lesson natin na siya na mismo ang pumili ng araw para sa atin para uh -huh. hindi na tayo magkamali. naging modelo siya, ang Diyos Ama, naging modelo sa pangingilin. Si Yesu Cristo, naging modelo sa pangingilin. Yung mga alagad, naging modelo sa pangingilin. Mm -hmm. At lahat nang dadalhin don sa langit na bayan, yun din ang pagsamba mm -hmm. na ating dapat gawin. Mm -hmm. Yung pangingilin ng araw ng sabat. Oh, Sapagkat ang pagsamba, Pastor, ay isang panawagan na maka-develop tayo ng madikit na ugnayan sa ating Panginoon. Nandiyan yan sa binasa natin nung nakaraang Lesson natin sa Aklat ng Ezekiel, Kabanata 20, na 12 at 20, mga kaibigan. Kung meron din kayong Biblia, ay pwede nyo basahin din yan sa bahay ninyo. Basahin natin. Sige. Bukod dito, ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabath bilang isang tanda sa pagitan ko at nila upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. 20 mm -hmm. sinasabi dito. Inyong ingatang banal ang aking mga sabat upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at sa ninyo upang inyong malaman na akong Panginoon ang inyong Diyos. Ba ang ganda nito. Ganda, di ba? Sa tuwing araw ng Sabat kasi isin- uh, uh, ibinon ko tanging araw para sa banal na pagkakatipon. Mm -hmm. So sa lahat ng dadalo ng araw ng Sabat ay mapapaging banal sapagkat ang araw na yun ay nandoon ang presensya ng ating Panginoon. Pinabanal panahon. pa niya? Pinabanal. Hmm. Ah, ano bang ginawa doon? Pinabanal. Binasbasan. Binasbasan at pinagpala. Pahinga. Oh, so, pinagpala. pinagpahinga at pinagbala. Oh. Oh. So, kung ikaw ay nangingilin ng araw ng Sabat, normal na ikaw ay babanalin, hmm. normal na ikaw ay pagpapalain, normal na ikaw ay babasbasan ng ating Panginoon kasi oh. ang araw ng Sabat ay pinagpalang binasbasan at binanal yeah. ng ating Panginoon. Ang pangingilin ay umaangkup doon sa pagsamba. Kahit anong araw ka sumamba, ay hindi naman ma, pwede yon, Oo. kahit anong araw. Pero may itinakda ng Panginoon Diyos na pangingilin at yun yung araw na pagsamba, hmm. yung araw ng sabat. Yun yung ikapitong araw. Yeah. Uh, hindi ka pwedeng mangilin sa lahat ng mga araw, ah, hindi pero hindi. pwede Kasi, kang sumamba sa lahat ng mga oh, araw. Pwede kang mag-morning worship, <laughs> oh, mag-evening worship, worship. Oh, oh, oh. pero hindi pagsamba yun oh. sa ating <laughs> at Sabagat sabi ng Banang sa Exodus sa no. uh, 20 verse 8 to 10 na sinasabing anim na araw gagawakan ang oh. lahat ng mga inyong mga gawain at ang ikapitong araw ay ipangilin yeah. araw ng pagsamba sa Panginoon mong Diyos na lumalang. Ganda ang sabi dito sa Exodus, Pastor. Remember the Sabbath day to keep it, keep it holy. holy. Oh. Kung i-define ide ng mga kaibigan natin sa bahay ninyo ay kung meron kayong dictionary at encyclopedia, pwede nilang makita yung oh. kalendaryo. Ano ba yung Sabbath day? Ano ba yung Saturday? Hmm. Saturday is the seventh day of the week. The week. So, mababasa natin sa Biblia na ang Diyos iningatan niya ang Sabat, yung ika-seventh day of the week, that is Saturday. Hmm. Ang tawag diyan ay Sabat day. Oo. Yan. Maganda. Kahit, uh, kahit anong gagawin na natin doon na paikot-ikutin, yeah. ay dito sinasabi na ang ikapitong araw ay Pangilin, araw ng pagsamba araw na inilaan ang panay, tinakda ng Panginoong Diyos yeah. sa, kanyang mga, sa kanyang bayan. Yeah, yeah, at yeah. ito'y papunta sa langit na bayan, yung yeah. araw ng sabat. Ang maganda dito, binasa ko ulit, pa pastor, sabi dito, uh, inyong ingatang banal ang aking mga sabat upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at sa ininyo. Mm. upang inyong malaman na akong Panginoon ang iyong Diyos. Yeah, so, yeah, yeah. doon sa araw pala ng Sabat na Kanyang <laughs> pinabanal, kung ikaw ay magpahinga at ingatang banal yeah, yeah. at mangingilin, ibig sabihin, hindi ka nagtatrabaho. Uh -huh. At iyon ang iyon ang ibigay mo sa Panginoon niya pagsamba, pag-aaral. Yeah. Yeah. Ay, ito'y pala'y nagsasaad na sinasabing, makikilala mo na ako ang Diyos. Yeah. At saka dito oh. sa 12, verse 12, pastor, oh, oh. ang sabi niya, ako ang Panginoon na nagpapabanal yo sa kanila. Oh. Magandang so, siya yung nagpapabanal sa atin, hindi tayo. Oh. Yan yung natawag na inimpute lang tayo ng kabanalan, inimpart lang sa atin yung kabanalan na buhat sa Diyos. Kasi kung sumasamba ka sa banal na Diyos, napapabanal din ang ating buhay. Hmm. Pero kapag sumasamba ka sa ginawa ng, ka, ng tao, mapapabanal kaya ang buhay hmm. natin. Maraming. At saka sasamba ka sa araw na hindi itinakda ng Diyos, kaibigan ko. Ang tanong ay, mapapabanal kaya ang buhay natin? Iyon hmm. uh, ay mahalagang tanong na oh. pwede nilang limilimihin at pagpasyan itong mga oh. kaibigan natin. Ngayon ay titignan natin na pastor na ang, ang batas ng Diyos sang ayon sa lesson natin, basahin ko po sa English, the law is the foundation of God's government and a revelation of His character. so yung sabat nagpapakita na ang karakter ng Diyos ay banal. Mm -hmm. so lahat ng nangingilin ng araw ng sabat ay magiging kagaya ng karakter ng Diyos, o galing ng uh, Diyos, na banal. so sabi niya it becomes also the standard of judgment. then our faithfulness to the sabat commandment is acknowledgement of our commitment to live an obedient lives. So, oh. yun, mamuhay tayo na maging masunurin sa ating Panginoon. Mm -hmm. Then ang sabi pa niya, Pastor, Sabbath is a symbol of rest, a symbol of assurance, and a symbol of our dependence upon him. Sabbath is an eternal symbol of our rest, okay? And it is a special sign of loyalty to the Creator. So, so tanda ng ating katapatan sa ating manglalang. Ikong hmm. eh, iba ang iyong pangilin ay hindi tayo tapat sa Panginoon. Kasi'ng sabi niya doon sa pinag-aralan natin sambahin mo 'yung gumawa ng langit at lupa. o so, hmm. napakahalaga po 'yon, pastor. Hindi tayo magkakamali, pastor, sapagkat ang ating Panginoong Jesus na sinabi natin na siya ang manlalang, manunubos, tagapagligtas. Hindi tayo magkakamali sapagkat siya mismo yeah. ay uh, uh, nangilin. nangilin. Siya mismo ha. ay sumamba. sumamba, pumasok sa simbahan sa araw, yeah. ng sabat. sa araw ng sabat. Naging ugali niya Oo. Oh, oh. At uh, lahat ng mga sumunod sa kanya, mga alagad, ay ganun din. Masahin natin, Pastor, para oh. ma-evidence ang oh. ating mga viewers uh, nga na ang ating Panginoon din ay nangilin sa Lukas 4. Oh. 16. Ito natin kasi yan po ay ebidensya at katunayan mga kapatid. Ang Diyos Ama sa Genesis chapter 2 verses 2 to 3 and Luke chapter 4 verse 16 ang Diyos anak ay nangilin ng araw ng Sabat. Okay, mm paki-basa Pastor. Lucas 4:16 sinasabi dumating siya sa Nazareth na kanyang nilakhan. Siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat tulad ng kanyang nakaugalian at Tumindig siya upang bumasa. bumasa. Oh. Ang maganda niyan ay naging ugali niyang mangili ng ating Panginoon. Naging bahagi na ng buhay niya na mangili ng araw ng Sabat. At ang binabasa niya ay yung aklat ni Propeta, Propeta, Propeta Isaiah. Isa oh. Na sa aklat ni Propeta Isaiah ay nandun din yung pangingilin ng araw ng Sabat, Pastor. Hmm. So napakahalaga ito. Ngayon ay titignan natin, Pastor, ngayon, mayroon din tinatawag na counterfeit worship, ano, mm -hmm. yung hindi tamang pagsamba. Mm -hmm. So, sabi sa Revelation 14, verse 9, pakibasa, Pastor, kung ano itong uh, counterfeit worship na ito na hindi tayo pinapahintulutan ng Diyos. 9 and 11. Mm -hmm. Oo. Isa pang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na sinasabi sa malakas na tinig, kung ang sino man ay sumamba, sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman ng alak ng puot ng Diyos na inihahandang walang halos sa kopa ng kanyang puot at pahihirapan sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kurdero. 11 at ang usok ng hirap nila ay papailan lang magpakailan paman at sila walang kapahingahan araw at gabi silang mga sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at sinumang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan <laughs> counterfeit worship ito counterfeit worship may background yan pastor sa Daniel 7 verse 25 na ang demonyo ay gumamit siya ng mga group of uh, religion na ipinilit na ipangilin. Sa Council of Laodicea kasi nung 321 AD, gumawa ng decree itong si Constantine, in inilipat ang kabanalan ng araw ng Sabat, mula mm -hmm. sa Sabat, inilipat sa araw na unang araw. Mm -hmm. Yung tinatawag na araw ng linggo na walang direct na utos ng Panginoon na mm -hmm. mangilin tayo nang araw na hindi ipinapahintulot ng Panginoon. Nasa hmm. yan ni Prophet Daniel sa Daniel chapter 7, verse 25. At siya ay magsasalita laban sa kataas-taasan at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang mga panahon at ang kautosan at sila'y ibibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon mga panahon at kalahati ng isang panahon. Iyan mm. yung uh, nangyaring 1260 days year days prophecy. Oh, oh. So yan, yung yung panahon na binabanggit dyan ay binago yung panahon ng pangingilin ng oh. araw ng Sabat. Oh, oh. Tapos yung kautosan ngayon, sinasabi nila na wala na yung ikaapat na utos ng Diyos. So kung inalis mo yung araw ng Sabat Inaalis mo na rin yung background kung paano tayo nilikha ng Panginoon. Mm -hmm. Inaalis mo na rin yung origin na tayo pala ay may pinanggalingan. Hindi tayo galing sa mga churyan ng Big Bang, chury mm -hmm. uh, of evolution. Hindi tayo ganon. Mm -hmm. Na ang sabi nga ng Panginoon nung patapos niyang likhain ang mga tao ay it is uh, it is finished. So nagtapos na ang pagkalikha. Mm -hmm. Hindi ang pagkalikha ng tao ay nasa proseso pa. Mm -hmm. Kundi tayo ay pagkatapos na nagpahinga ng Panginoon ng anim na araw, nilikha niya ang tao ano sa ika-anim na araw. Then, pagkatapos ng ikapito, natapos na niya ang kanyang pagkalikha sa sanlibutan, sa langit at sa tao. So, walang proseso. Mm -hmm. So, yung weekly cycle at yung ikapitong araw ng sabat na yan, yung sabat na yan nagpapaalala na tayo'y likha ng mm -hmm. ating Panginoon. Uh -huh. Ngayon, may counterfeit, <laughs> Yun, oo, oo. may nangingilin ng Friday, may hmm. nangingilin ng, uh, ng, uh, ng Sunday, na iyan ay wala tayong ebidensyang nag-utos ang Panginoon na mangingilin tayo ng araw ng Sabat. Napakalaki so, ang nakikita ko dito, Pastor. Hmm. Kasi yung unang punto natin, ang Diyos, ang ating Panginoong Yesus, ay tumatawag ng tamang pagsamba yeah. sapagkat Siya ang lumalang. Yeah. subig so, sabihin, tinatawagan lahat ng mga tao na itaas ang Diyos mm. na lumikha siya mm. ang ating unang-una sa ating buhay yeah nasambahin siya uh -oh. pero sinabi mo sa pangalawa ay eh, merong tunggalian uh -oh. May ibig sabihin merong merong kaaway si Satanas na gusto niya ring masamba uh -oh. o sambahin o igalang uh -oh. o pagpapatitapaan ay kaya gumawa siya ng paraan para siya ay sambahin din yeah. na kagaya ng ating Diyos. Kaya mag-ingat tayo bilang isang nilalang ng Panginoong Diyos sa pagkat inililihis tayo ng kaaway, yeah. nililinlang lang tayo ng kaaway na mapunta ang ating pagsamba hindi sa Diyos na lumalang ang ating Panginoong Yesus, kundi ang kaaway sa si Satanas na nilalang ng Panginoong JOS. Uh -huh. Diyos sama pamagitan ng mga maraming mga bagay. Sabi mo kanina, ginamit niya ang mga taong makapangyarihan yeah, yeah, yeah. para ibahin, ibahin. yung... <laughs> <laughs> sabi mo kanina, ibahin yung araw ng pagsamba. Hindi na araw ng sabat, ikapitong araw, kundi ginawang ibang araw. Ibang Unang araw. araw na. Ginawang linggo na. Itong kasing si Constantino ay politician, uh, uh, Pastor. Mm -hmm. At gusto niya, kasi ang kristyano noon ay sikat na paglagong pananampalataya oh. noong panahon na yon. At gusto niyang ma-preserve yung kanyang kapangyarihan bilang imperor ng Roma ay nagpabaptize mula sa isang paganong mananampala pa mananampalataya nagpabaptize mm -hmm. bilang kristyano. ay eh, ang Christian nung first century ang pangingilin ay araw ng sabat. Oh. Tatyan nasa oh. encyclopedia 'yan. Oh. kasi galing so, sa uh, ngayon 'yan eh Israel. Dahil sa siya ay mahusay na politician. Christo, Christo. Gusto niyang makuha yung boto ng pagano at boto ng kristyano, Ay di nagpab nagpabinyag as uh, a Christian. Gumawa siya ng decree na noong kwan nagkaroon ng amalgamation ng pagsunod mm. sa oh. pananaw, nagkahalo yung kristyano. Kaya nga Noong panahon na yon ay gumawa sila ng kalendar na ang pangalan ng unang araw ay Day of the Sun. Ang tawag dyan ay uh, Sunday. Ang tawag dyan. 'yung uh, moon, 'yung Monday natin ngayon ay ang tawag diyan ay Day of Planet uh, Day moon. of Moon oh. or moon day. Monday. Na shorten yan naging Sunday dahil sa progressive oh. na language natin. Sunday, Monday. 'yung Saturday oh. Day of Planet Saturn, oh, Saturn. Oh. <laughs> naging uh, Saturn day oh, o naging yan. hanggang na shorten sa English ay naging Saturday. Oh. Ang problema ay <laughs> dahil si si Constantine the Great ay sumasamba sa araw. So yung priority niya na unang araw ipapangalan niya sa pagsamba niya sa araw yung Sunday. Oo. Yun ang sinasamba niya kasi no. no? Yung, so yung first yung day araw. ipinangalan niya sa Sunday kasi kaya yon yung pagsamba sa araw ay inilagay niya na special sa unang araw, ang araw na linggo. Na araw na kanyang <laughs> sinasamba. Yon ang background. Oo. Dahil uh, ang ang Roman Empire noon ay very powerful, no? Mm. Very powerful. Pero kaya pagano? Na, <laughs> pero paganong ang pananampalataya Oo. ang Roman Empire. Yan yung panahon na kung saan ay ipapapatay si Jesus nung panahon na yan. Mm -hmm. Yan yung panahon na na ang ating Panginoong Jesus during the time of Roman Empire. Kaya, mga kapatid, may background yan, kaya tinuturo natin ito, Pastor, para mali malinawan oh. itong mga kaibigan natin na mayroon talagang counterfeit na worship, na hmm. pagsamba. Isang pagsamba, ang sabi nga dito ay pagsamba sa halimaw. eh. Sa binasa mo, Pastor, sabi niya, at isa pang anghel, ang pangatlo. Ito yung pangatlong uh, message ng anghel ay sumunod sa kanila na sinasabi, ma ng malakas na tinig pa rin, ng malakas na tinig. Kung sino man ang sumamba sa halimaw, pagsamba sa halimaw ito at sa kanyang larawan at tumanggap na nang tanda sa kanyang noo at sa kanyang kamay, ay iinom din naman ng alak ng puot ng Diyos. Mm -hmm. So magagalit ang Panginoon. Yung, yeah. yung, yung halimaw dyan na tinatawag na sa na kasulatan ng pastora ay nilarawan ng isang makapangyarihang relihiyon, makapangyarihang sistema ng reliyo na ito ay inililihis niya Oo. yung tamang na, pagsamba na meron siyang kapangyarihan sa buong mundo na sarilihin niya na yung <laughs> ito yung ito yung yung, yung kanyang binagbago ay iyon ang dapat sambahin ng mga tao. Oh, oh. Ay mahirap itong mangyari sapagkat uh, kung mangyayari ito ay sabi dito ano ang kahatulan ng mga taong mga sumamba o sumunod doon sa halimaw oh, sabi sa, ay apoy at supre. Yes, apoy at sunpre. handa para sa kanila. Oo, oh, oh, ay eh, nakakatakot oh. ito kasi paki basa mo ulit pastor para ma maidiin natin yung yung counterfeit worship, merong uh, kaukulang uh, kaparosahan sa paghuhukom ng ating Panginoon. Sabi dito ay, ang isa pang anghel, ang pangatlo ay sumunod sa kanila na sinasabi sa malakas na tilig, kung ang sino man ay sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan ay tumatanggap ng tanda at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din ng alak ng puot ng Diyos na inihahanda walang halo sa kopa ng kanyang puot at pahihirapan sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Uh, dito sa verse 11, besar. At ang usok ng hirap nila ay papailan lang magpakailanman at sila'y walang kapahingaan araw at gabi. Silang mga sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Okay. Entende? So, tanda ng hayop ito. Ano? May tanda ang Diyos. Ano yung tanda ng Diyos? Araw ng Sabat. Oo. Ito ang tanda ng hayop ay... Ibang araw. Yung counterfeit worship. Okay. Yung unang <laughs> araw na itinakda <laughs> ni Constantino sinasabi mo oh, oh. na sinusunod lahat ng mga religion. Majority, na. Oh, oh majority na religion oh. sa buong mundo. So, so mag-iingat tayo rito. Mag-iingat tayo. That is an un unbiblical 'yung pagsamba sa araw ng linggo. Walang walang <laughs> may gustong sumamba <laughs> sa halimaw. Oo. Oh, oh, eh. oh, ay, Satanas. Walang may gustong taong sumimba sa kay Satanas, pero oh. ang estilo ng sa ni ni, ni ni Satanas sa uh, kaibigan, ay eh, basta gawin mo 'yung gusto mo. Oh, oh. Okay na ako yung sobrang, uh, sobrang pang-abuso sa kalayaan. Oo. Oh. Pag Yan. ginawa kasi ng tao ang gusto niya, ang kalooban niya, mm. malayo na sa Diyos. Malayo na. Pero pag ginawa ang tao ang kalooban ng Diyos, na tumatawag ang Diyos na Siya ang sambahin natin, ay, para sa Kanya yon, yeah. Hindi na tayo nasusunod yeah. Ang Diyos na ang susunod Pero kung tayo ang nasusunod At gumawa tayo ng sarili nating pagsamba Na hindi ayon doon sa tinakda ng Panginoon uh -oh. Ay, sumunod na tayo sa kaaway That's Kasi right. ang estilo ng kaaway eh, Basta sundan mo yung sarili mo Yung gusto mo, okay na sa akin yeah. Ayaw, walang tao sumunod <laughs> sa kaaway That so, is why ang Sabbath Master ay It points us to our Creator who made the heavens in Tama. Tama. So ang sabi dito sa nabasa natin sa lesson, sabat, sabi niya, is a foretaste of heaven in your own life and your family. This is only the time na nag nagtitipon-tipon ang buong familia. Mm -hmm. sabbat also is a metaphor of paradise and a testimony of God's grace. sabbat is the zeal of God. Ito yung tanda ng Panginoon. Ngayon ay titignan natin yung kahalagahan, yung last na letter si Pastor, a commitment to keep the law and the faith of Jesus mm -hmm. sa Revelation chapter 14, Pangatlo. verse Oo. 12. Pakibasa mo nga, Pastor. Revelation 14, verse 12. Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Jesus. Oh, di ba? No, no. Ang banal ay nagtitiis, nagtsatsaga. Ito yung mga remnant na mga anak ng Panginoon na ngayon ay meron pa rin maraming nangingilin ng sabat sa buong mundo. Mm, amen. almost 25 million ang nangingilin ng oh, araw ng oh. sabat na sila ay uh, sumusunod sa biblical teaching ng Panginoon mm, ng na ang sabat ang ating ipangilin. Mm, so, amen. ang, ang kautosan at ang pananampalataya ni Jesus ay nagpapakita na meron tayong commitment na ingatan ang sampung utos, at gayon din yung pananampalataya ni Jesus. Ang tanungin natin, ano bang pananampalataya ni Jesus? Ay sabat keeper yun eh. Oh. <laughs> Alakang naman ay, di mo babasa basa sa Biblia na Sunday keeper ang ating Panginoon? So, napakalayo, no? Napakalayo. So, here is the patience of the saints, sabi sa English, here are they that they keep the commandments of God and the faith of Jesus. Para sa mga taong mga kasalukuyang nasa malapit na pagdating ng Panginoong Diyos. Uh -uh. Ito yung mga taong ito na matsaga sila yeah, hanggang yeah. makitil pa ang buhay ay... Hanggang sa pagbabalik ng Panginoon, iingatan niya. Pang ...tumutupad sa kautusan ng Panginoong Diyos na ang Kanyang kautusan ay yung sampung utos ang sinasabi doon. Yeah, yeah, yeah. Na at least karamihan doon sa Kanyang mga sinasabi. At pananampalataya ni Jesus yung quality ng pananampalataya ng ating Panginoong Jesus hindi pananampalataya kay Jesus kundi oh. pananampalataya yeah. ni Jesus. sapagkat oh. ang pananampalataya ni Jesus ang siyang nagliligtas yeah, yeah. at nagtatagumpay yeah. at uh, uh, supilin ang sa sapagkat mm -hmm. ang pananampalataya natin ay hindi hindi makapagliligtas <laughs> yeah, yeah. yung pananampalataya ni Jesus ang makapagliligtas na mention mo dito pastor yung uh, yung pagiging loyal sa Panginoong Yesus sa pagpapakita yeah, yeah. ng pagtupad uh, sa Kanyang kautusan sapagkat ang kautusan, alam natin, na yan ay ayaw na ayaw ni, ng, ng, ng kaaway, ng, ng satanas. satanas. Kasi Kaya ang unang lumabag ng utos ng Diyos sa langit. Eh. Oh, ang, ang mahirap dito, Pastor, ay kung mapapansin mo, kung papunta ka sa mga lugar na assignments natin, territory, hmm. may mga sampung utos na nakikita ka na sa iba mga na. kalsada. Iba na ang mali yun. Mali hindi yun, yun. Hindi yun, yung yun, original. yung tugma dito sa Biblia. Sa Ten Commandments. hindi, oh, hindi yan. <laughs> hindi yan tama. Kasi Dahil, oh, oh. Yung, uh, yung utos at yung sabat, it will affirm our love and loyalty to God. Mm -hmm. Pakibasa mo pa sa... Gawa ng tao yun. 1 John 5, yeah. verse 3. Mm -hmm. Pasahin natin Pastor. 5, verse 3. 1 mm. First John 5, verse 3. Sapagat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanya mga utos ay hindi pabigat. pabigat. Oh. Napakaliwanag, Pastor. Ano? Maraming nagsasabing, ay, walang makakatupad yan. <laughs> uh -huh. Pabigat yan. Pero sinabi, hindi pabigat. Eh, si Kristo nga ay nakatupad. Mga alagad ay nakatupad din. Kaya kailangan mong so, pananampalataya Jesus? ni Jesus. Kasi ang pagtupad kasi ay may pananampalataya. Hmm. At lahat ng ililigtas ay may pananampalataya at may gawa. Imposible na ang taong pupunta doon sa langit ay maliligtas na walang pananampalataya at Oo, gawa. At gawa. Oo, kasi iyon ang simbolo eh. At yun din at lang, di ba na? Lang ka sa gawa, hindi Oo. sa pananampalataya. Nasa Exodus yun, di ba? Na binasa natin Exodus 20 verse 6 na uh, na iniibig ng Panginoon ang mga umiibig sa Kanya na tumutupad ng Kanyang mga utos. Pero ito ngayon, sinasabi sa New Testament na sapagkat ito ang pag-ibig ng Diyos na ating tuparin ang Kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi pabigat. And pa by binda. the way, sa ating mga Adventist, walang bawal sa atin. Sabi nila, ayaw namin mag-Adventist kasi ang daming bawal sa inyo. Oo nga. Sa akin, walang bawal. Kasi wala na, hindi, na, hindi pinagbabawal sa akin ang uminom kasi hindi naman ako may inom ng alak. Okay. Hindi rin ipinagbabawal sa akin aking manigarilyo kasi hindi naman ako naninigarilyo. Ang pinagbabawalan talaga ay yung umiinom, naninigarilyo, yan ang pinagbabawalan. Hmm. So, tayo na mga masunurin ang pinakamalayang tao kasi walang ipinagbabawal sa atin kasi hindi naman natin nilalabag ang kautosan ng ating Panginoon. May magandang gusto kong punto dito, Pastor, ang sinasabi. Paano natin malalaman na ang Panginoong Diyos ay manatili sa atin at tayo naman ay nanatili sa Kanya? Yeah, magandang nga. punto dito ang sinasabi niya dito sa 1 John 3.24, sinasabi Pastor. Ah, sige. Sabi niya, at ang tumutupad ng kanyang mga utos ay nananatili sa kanya mm -hmm. at siya sa kanya. At dito'y nakikilala natin na siya ay nananatili sa atin sa pamagitan ng Espiritu na kanyang Nang ibinigay sa atin. sa atin. So, ang ang basihan pala na ikaw ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na nanatili sa iyo ay yung pagtupad ng kautosan ng Panginoong Diyos at may pag-ibig sa Kanya. Oo. Dahil sabi niya, kung mahal mo ako, tuparin mo ang aking mga utos. Oo. So, ibig sabihin, kung ikaw, ay na, kung ikaw gusto mong manatili kay yeah. Jesus, ay eh, tumupad ka sa Kanyang kautosan. Yeah. Uh, sundan mo dahil hindi naman mabigat yan. Yeah. Gawin mo dahil sa pag-ibig mo. Yeah. Hindi gusto mo lang gawin o gusto mong maligtas. Hindi. Ligtas ka na kaya ikaw ay tumutupad ng, ng, ng kautosan ng Panginoon Diyos yeah. at mahal mo siya. Saka ang, oh, walang pastor, posible sa pagmamahal. Ang, eh. ang utos mm. ay reflection ng karakter ng Panginoon. Oo. Isang makadyos na karakter, mm. banal na karakter. So, lahat ng uh, tutupad ng utos ng Panginoon ay magiging Christ-like ang karakter. Yan. Perfect Oo. na kagaya ng Panginoon. Kasi ang kautosan ay sakdal, mabuti at matuwid. Mm. So, lahat ng susunod ng kautosan ay magiging sakdal, mabuti at matuwid, ay wala namang sumunod sa utos ng Diyos na naging demonyo. <laughs> wala. wala. Wala kang mag... Wala. Hindi <laughs> possible yun. So lahat ng susunod ng utos ng Diyos, sabi sa Romans 7, verse 7 yan eh, magiging sakdal, matuwid at mabuti kasi ang utos ay sakdal, matuwid at mabuti. So lahat uh, ng susunod ng utos ng Diyos ay magiging mabuti, hindi magiging demonyo. Oo, oo. magbumabuti, <laughs> maging banal, matuwid, sapagkat yan ay salita ng Panginoon ay, Diyos, ang Kanyang ay, kautusan. So, napakalinaw uh, itong discussion natin, oh, Pastor. Mag-iingat lang tayo, <laughs> kaibigan, sapagkat uh, isang paglilinlang ng kaaway, oo, ayaw mo sumunod sa kaaway. Mm -mm. Pero ang ginagawa ng kaaway ay ginagamit niya yung mga tao, ginagamit niya ang mga reliyon, sistema, uh, doktrina, na hindi naman natatagpuan sa Biblia ang kanilang mm -hmm. itinuturo. At ang pinakamasakit dito ay, sa totoo lang, Pastor, Marami akong nakikita na naitatayo na sampung utos sa mga kalsada uh -huh. na hindi ugma dito sa kautusan ng Panginoong Diyos wala dito na sa, sa na Kasulatan. Wala dito sa Biblia. Mm -hmm. lalong lalo yung pang-apat na utos wala doon. Mm -hmm. Mayroong pang-apat pero hindi ito yung araw ng Sabat. Uh -huh. Kundi ibang araw. Yung unang araw na kinikilala ng iba na dahil ang Panginoong sus ay nabuhay maguli, <laughs> kaya kailangan sumamba tayo sa unang araw. sapagkat hindi yun ay tinuro ng Biblia. Uh -huh. Kundi yan ay isang simbolo ng bagong buhay bautismo Yung unang yeah. araw na pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus yeah. Pero Baiganda. ang itinakda niya, yung kanyang marka, yung kanyang binasbasan, uh -huh. pinagpala, Pala. Pinagpahinga, pinagpahinga At doon sa langit na bayan yeah. uh, Ang Baiganda. mga taong ito na maliligtas ay sabi, from Sabbath to Sabbath lahat ng mga maliligtas ay sasamba doon. May punto ang lesson natin. Ito yung pinaka-conclusion natin, friend. Na ang sabi niya, ang pag-iingat ng araw ng sabat ay nagpapakita ng ating pagtitiwala sa Diyos. Amen. Gayon din yung utos. Mm -hmm. So, dito natin makikilala na siya ay manlalalang natin. Dito natin siya makikilala na siya ay tagatupus sa ating mga pagkakasala o tumubus sa ating pagkakasala. Dito natin malalaman na siya ay namamagitan sa atin. Hmm. Dito rin natin makikilala na siya ay darating at ililigtas ang lahat ng mga taong magmamana ng buhay na walang hmm. hanggang mangingilin sila, Pastor, ng araw ng oh, Sabat, Jubilee Sabat doon sa langit. Hmm. Basahin nga natin para maibidensya sila. Sa Isaiah 66, Pastor, verses 22 to 23, at alam natin na ang pagsunod sa kanyang utos ay ito ay bunga ng ating pananampalataya. So yan yung concluding text natin pastor. At mula sa bagong buwan hanggang sa isa pang bagong buwan at mula sa isang sabat hanggang isa pang sabat, paroroon ang lahat ng laman upang sumamba sa harapan ko, sabi ng Panginoon. Panginoon. Oh napakaliwanag. nagano. So paroroon lahat ng mga tao ay para sumamba sa Panginoon. Kasi yan ay second coming na yan, yung paglalang ng bagong langit at bagong lupa. Meron pa rin sabat na panibagong mm -hmm. doon na ating gagawin sa bagong langit at bagong lupa. Sa 22, Pastor, meron pa Sa 22, mo pala. tignan mo pa. Sapagkat kung papaanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain ay mananatili sa harapan ko, sabi ng Panginoon, gayon mananatili ang inyong... ang inyong lahi at ang inyong pangalan. Ah. Oh, wow. Ganda. no? So pananatin lihin yung generation ng lahi natin, no? Oh. Kung nanginilin tayo ng araw oh. ng Sabat. Oh. So it reminds us na tayo yung mga anak ng Diyos na lalaki at babae, tanda ang araw ng hmm. Sabat, isang araw ng Sabat na binabanal tayo, pinabubuti tayo, nanonorture tayo, nag-aaral tayo ng hmm. kanyang salita. May mabuting tayong ugnayan sa Kanya, mabuting ugnayan sa kapwa-tao, kasi ito ay silyo tatak ng ating Panginoon. Amen. Purihin ng Diyos. Kaibigan, sapagkat napakabuti ang ating pag-aaral ngayon, oo, meron tayong katapusan. Ang mundo nating ginagalawan ay may katapusan, pero ang araw ng Sabat ay walang katapusan sapagkat ang Diyos ang lumikha, ang Diyos ang gumawa ang Diyos ang tumatawag sa bawat isa sa atin na ibigay natin ang tamang pagsamba na nakapaloob doon ang araw ng Sabat na panatilihin nating banal, panatilihin nating ito'y sagrado, igalang natin sapagkat ito'y binasbasan, pinagpahinga at pinagpala ng ating Panginoong Diyos. Kung nais mong pagpapalain ka ng ating Panginoong Diyos, umpisahan mo na ang pangingilin, pagsamba ng araw ng sabat, ikapitong araw ng sabat, sapagkat ito'y isang simbolo ng pagliligtas ng Panginoon Diyos at pagbibigay ng kaligayahan at pag-asa ng kaligtasan. Bago tayo magtatapos, ay makakarinig tayo ng isang awitin at uh, hingin natin si Pastor Abe sa isang panalangin. Patid. O dakila naming Panginoong Diyos, salamat po sa maayos at mahusay na pamamaraan ng uh, pagkatalakay ng inyong salita. Ang araw na itinakda bilang tanda sa amin, silyo at tatak ng tunay na sumasamba mm -hmm. at pumupuri sa inyo. Isang silyo at tatak na kayo ang tunay naming Diyos, at kami naman ang tunay ninyong mga anak. Hmm. Tulungan mo kaming maging matapat sa aming ugnayan sa inyo tuwing araw ng Sabat o Panginoon. Hmm. At upang makilala din ng sanlibutan na merong totoong pagpuri at pagsamba. Sapagkat sa araw na ito, inyong ipinapaunawa sa amin na kami po ay inyong nilikha. At hmm. sa araw na ito, ay ipinapaunawa ninyo at pinapaalala sa amin na kami ay inyong tinubos. Hmm. Lord. na magmamana ng buhay na walang hanggang at magkakaroon pa rin dyan sa langit na bayan ng tunay na pangingilin, isang Jubilee Sabbath yes, na lahat ng mga lahi ng mga tao mm. ay yuyukod, pupuri at sasamba at lualwalhati sa inyo. Salamat po Panginoon sa panawagan ng tatlong mga anghel na kami po ay magpasyang, maglingkod sa inyo na kami po ay hihiwalay sa pagsamba sa hayop at halimaw, mm. kundi ang aming sasambahin lamang kayo o Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Mm. Pagpalain po ang aming mga viewers sa kanilang paghahanap buhay, sa kanilang trabaho, sa kanilang kalusugan, oh, yes. sa kanilang buhay at pananampalataya. Tulungan sila, Panginoon, na isa sa mga araw na ito ay makakasama namin sa pagpupuri at pagsamba sa inyo sa tamang araw, ang araw ng Sabat. Hmm. Salamat sa pagtanggap, salamat sa pagpapala sa Hope Channel TV at sa lahat ng viewers sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaibigan, patuloy kitang inaanyahan sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Ang Diyos ay nagmamahal sa iyo kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.